Yan, kusinerong pastor, may gulab shout out. Thank you for coming. Ayan, si Len Enging. Ayan, may gulab shout out. Thank you for coming, guys. Thank you, everyone. Ano naman to? Naku. Kailangan mag-delete. Ang bihira. Mabait ka talaga. Si details. Ayan. Continue. Mabait. Close. Damyones, shout out. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ayan. Sis Punso. Go, go, go lang ikaw dyan, Sis Punso. Salamat sa patansak. Thank you. Dito pa rin tayo sa tahian. Ayan, Mambet. Shout out, Mambet. Salamat, Mambet. Ano ba yun? Ano ba yung tumutunog na yun? Parang may huni ng ano.
Big Love, shout out. Jean B. Blanc, thank you for coming, sis. Yan itang jacket ko, sis. Ay, naku po. Ayan, may jacket ka na, sis. Salamat sa pagdalaw. Thank you so much. Ayan, nangangapak pa tayo ng viewers. Wala pa tayong viewers. Okay lang yan. Kung sino na lang yung pumasok. Ayan, shout out sa 5 million in the house. Salamat. Ayan, maraming salamat, sis Jean B. Vlog. Thank you, thank you. Galing mo naman, kabayan Manay. Oo nga, ayan. Manay Bicol, salamat. Ayan, OTW ako sa iyo, sis Jean Vlog. Ayan, dito ako sa bahay mo. Ayan, dito ako sa 6 minutes and 14 seconds. Ayan, cooking spaghetti. Ayan, playing ka na. Manay Bicol, big love shoutout sa iyo, Manay. Salamat, Manay, ha. Pag busy ka dyan, Manay, go lang. Ayan, sis Jim Vlog, playing ka na sa iyong sa iyong cooking spaghetti. Salamat, May, sa patamsak, Manay Bicol. Thank you so much.
Ayan, magandang hapon sa lahat. Yan, nawala si Jean Vlog. Sis Jean Vlog, nandyan ka pa ba? Naka-play ang video mo, sis? Nandyan ka pa ba? Yan, nag-iingay na naman po ang mga aso po. Ayan po. Nagtatahulan po sila. Yes, still playing sa video mo, sis Jean Vlog, ID Vlog, ayan. Still playing ka sa iyong cooking spaghetti, ha? Cooking is spaghetti. Ayan, done watching ka na, sis Jean Vlog, sa iyong cooking spaghetti, ha? Yan, +1 banana ka, sis Jean Vlog. Magano muna ako, mag-comment lang ako. Ayan, pa 176 thumbs up ako dito. Yan, +1 banana ka, ha?
Sis Jean Vlog done watching sa'yo. O, saan po kayo sa Bicol? Ayan. Hindi na ako sa Bicol nakatira sis. Nandito na ako sa Bulacan. Pero tubong Bicol ako. Dito na kami sa Bulacan nakatira. Damyones! Good afternoon! Magandang hapon sa lahat. Salamat sa pakaway-kaway mo dyan, madam. Mag-happy lang tayo kahit wala tayong mumo. Kailangan always happy. Bicol din po ako sa Catanduanes po, Laking Maynila. Malayo yung sa inyo, kababayan mo yung bayaw ko, Catanduanes, Birak, Catanduanes sila. Sa Birak naman sila nakatira. Ako dito na ako sa Bulacan nakatira, Sis Jean Vlog. Matagal na kami dito, halos 35 years na kami dito sa Bulacan. Sis Munes, thank you so much. Wala tayong magandang video, Madam Munes, ngayon. Kaya dito na lang, direct na lang tayo dito sa tahian. Mag-direct na lang tayo. Ko. Ganda ng basahan ho. So, oo sis. Ano kasi to pang SM namin to binabagsak kaya kailangan good quality talaga. Manay Mirna. Hello. Hi. Shout out Manay. Ayan mga Bicolana kayong nandyan. Si Manay Bicol, si Manay Mirna. Ayan si Sis Jean Vlog, Bicol din yan. Ayan, magkumustahan kayo dyan. Mga Bicolana. Never na, kababayan din natin yan, si Jean Vlog. Jean B Vlog. There was only you and me. We be younger down the free. Mga Uragon din ba? Yes! Iyo pagamanay, mga Uragon man yan. Kagaya natin, mga Uragon. Magatin ako, alaga Manay, Bicolana. Sige Manay, ingat ka ha. Manay, ingat na. Ingat sila sa'yo ha. Ingat pirme.
Daniel Berry, hello. Hey, hey. How are you, Daniel Berry? Yan, we can have shout out, Sweet Mommy. Kanino si Sweet Mommy? Kay Mommy Pearly ba yan? O kay Sweet Munis? O kay Mommy, ano, kay Sis Bunso? Until, ano? Until mo muna ako, ho. Start na yung premiere ko. Salamat. Okay. Salamat sa iyo, Sis Candy Vlog, Thank you. Here.
maraming salamat. Thank you guys. At umalis ang isa. 4 na lang ang natira. 4 na lang sila.
90s. Ayan, shout out sa'yo. Thank you for coming. Salamat sa pagdaan. Maraming salamat sa patamsak. Thank you. Yunes, salamat sa pakaway-kaway mo dyan. Tiyaga-tiyaga na lang tayo sa konti. Taray, shout out. Thank you so much, sis. Salamat sa patamsak dyan, mga kaibigan. Thank you so much sa iyong mga patusok dyan. At sa mga hindi naman nagtutusok pa, patusok naman. Tusok man lang ay magkaroon, agoy. Para naman kahit wala tayong views, tamsak man lang ay magkaroon. O, di ba? Tamsak lang ay sapat na. I wonder where you are. It never rains. What's going on?
Madam Yunes, salamat. Haakyat muna ako dun sa malayong lugar. Karap muna tayo ng magandang video, Madam Yunes. Ayaw pumasok ng tao. Haakyat muna ako. Ako'y natatamad sana. Magayunon na lugar. Yeah. Ay, nako. Bye-bye muna, everyone. Ako'y pupunta muna sa taas.